Welcome back to my channel. And today, ang gagawin natin is i-test natin itong product na to. So, sobrang hype kasi nito sa Facebook nung nakita ko yung ad. Tagal ko na kasi itong binili. Kaya sorry, wala akong box. Siguro ifa-flash ko na lang somewhere dito sa screen yung itsura ng box nito. Nag-search kasi ako before ako mag-video. So, ang pangalan ng product na to is, sorry, babasahin ko lang to. Is XN-8030 Beautiful Skin Expert. And na-use ko na to before. Kaya wala na yung box. Ipapakita ko na lang yung content. First, ito, syempre, may iba't iba tayong suction na pwedeng iswap dito. Nung binuksan ko yung box, ito na yun. Nakakabit na siya. Ang tawag dito sa suction na to is big round hole. Big suction siya. Remove the blackhead and clean the pore deeply. So, yun yung description niya. Tapos, eto naman, yung oval hole yan. Ayan, kasi eto siya. Remove and prevent wrinkle. So, yung wrinkle dito. Ito naman, small hole. Yan. Small hole siya. Yan, kung mapansin nyo, mas maliit siya. Compare natin, side by side. Ito yung for weak and tender skin. Yan. And last, ito naman, ito yung may pinakakaiba. Yan. Ang tawag naman dito is yung diamond skin peeling. This removes the dead skin. So far, sige, tatry natin silang lahat. Tapos na mag-wash ng face and sige, try natin. Try natin to. But meron tong iba't ibang power. So may 5 levels siya. Naalala ko yung video dun sa Facebook. Yung ginawa niya, pinakita niya dito. Yung nakakapit lang siya. Ayun. Ganyan yung suction level niya. Ilang magic yan ah. Number 2 pa lang to. Paano pa kung ginawa mo siyang number 5? Ito yung number 5. Sorry. Oh. Nakikita niyo yun? Alam niyo yun, may experience kasi ako dito na nung ginamit ko siya, sobrang as in tinitigan ko sa salamin. Marami kasi ako dito sa marami akong whiteheads or blackheads pa yung tawag dito sa ilong. Naka-focus ako dito. Naka-focus lang talaga ako na ganyan. Tapos tinitignan ko kung kung mahihigop na ba siya yung part na kitang-kita yung whiteheads. Ang nangyari sa sobrang tagal nang nakaganito ko, yung suction niya naging pula yung dito ko. Dito, diyan. As in pulang-pula, ang pangit. Parang may pasa na kasi yung blood, kung mapansin niyo nakikita niyo yung blood na kinukuha doon. Yung blood na yun, sobrang, imagine mo, mga halos 1 minute or more akong nakaganyan na nakaonto. Kaya yung blood, hindi na siya bumaba. Hot compress ako and cold compress para mawala yung redness dito. Wala, ayaw pa rin. As in, kailangan niya ng time para mag-subside. As in, more than 1 day, as in buong araw, na 24 hours or more. Ganun siya kalala. Kaya, be careful on using this product. Lalapit lang ako. Papakita ko yung mga whiteheads ko. Ayan. So, kung makikita nyo, madami talaga. Lalo na dito. Ayan, ito. Marami talaga yan sa nose area usually. Tsaka yung chin area ko. So, try na natin. Try natin yung number 1. Ayan siya. Pero, nahahatak pa lang. Ayaw kong itagalan.
That's number 1. Ano, saglit lang yan, nagpula na. Ayun, nagpupula na siya. Tanggalin ko muna. And kailangan magpahinga nung ditong kailangan ko siya i-massage din para mawala yung para kumalat ulit yung blood. Yung number 1 na yun, grabe na yung pulling, pero hindi siya masakit. Kahit kasi before na try ko na rin yung highest na number, hindi rin siya masakit. Try natin number 2. Zoom ko ulit ha. Grabe. Dito na lang. Grabe, ang tibay talaga. Yan o. Yan, pulang-pula yan. Ganon din yung nangyari dito. Ayun. Na-low-bat siya. So, bali, chinarge ko muna siya after 20 minutes. Tsaka ako bumalik. Ayun na siya. Ayun sa baba. And yun dito. Hindi ko alam kung ano yung term dyan. Basta siya. Parang, ayun na. Siguro bukas pa ito mawawala. Or sa susunod na araw. So, balik tayo sa paggamit nito. Nakita niyo na kung ano yung capacity ng big hole. Palitan natin. Ayan. Ganun lang yung pagtanggal. Bali, parang hahatakin lang. Kasi, ayan. Hindi siya yung iniikot. So, nga pala. Nakalimutan ko sabihin na yung box may kasama siyang ganito. Foam ba to? Foam. Para yung foam, dito yan. Makikita nyo. Yan. Para dyan. Yung foam. Nandun sa loob. Actually, mabubuksan pa to. Yan. Tapos, yung takip, meron din siyang rubber. Replaceable rubber. Which is included dito. Super dami ng backup natin. Ayan. So, ganyan lang. Ibabalik lang natin dyan. Tapos ito, meron ding replaceable nito. Kasama. Yan. Yan. Okay. So, gamitin natin yung yung small hole lang. Yung small hole lang yung gagamitin ko. So, pag ipapasok, ganyan lang. Didiin lang. Yan. So, ayun na siya. Okay. Level 2. Sige, level 2 muna. So, level 2. Ayan, ang bilis. Ayan siya, oh. Ganyan ka-powerful. Pero,
Pagka ito, ang gamit, hindi siya ganong nakakakuha. Pero ang powerful ng suction. Sobrang powerful. Ito small hole lang to. Papakita ko sa inyo. Pag number 2. Number 2. I-stop ko muna yung pag-suck ng mga whiteheads and blackheads kasi tingnan nyo naman nagmarka na siya, kaya mag-ingat kayo. Siguro yung ginawa dapat kunyari nag-start kayo dito, huwag kayong bumalik doon, ikalat niya na sa ibang part. Huwag niyong uulit-ulitin ng mabilis, dapat lang yung ganyan. Tapos iba naman. Tapos mamaya, tapos ibang part muna. Siguro dito. Wag kayong, kunyari, basta wag kayong uulit sa part na inuno nyo. Katulad dito. Inisa ko yan parang 2 beses kong ginanon. 2 beses kong pinadaanan ng vacuum. Yun. So, dati din, ito rin yung naging dahil mas malala pa dito. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Kasi, akala ko dati, mabilis siyang mawala. Pero hindi. Sana bukas mawala to. Ayun. So, tanggalin muna natin. Wala siyang nakuha, Wala. Tanggalin ko muna. Palit natin to. Yung sa diamond. Feeling ko, ganito rin kasi yung parang process ng sa diamond peel. Natanggal yung dead skin. Hindi siya talaga diamond guys. Diamond peel, itatanggalin yung mga dead skin sa mukha mo. So, ganyan. May mga ganyan siyang effect. If ever wala kayong experience na magpa-diamond peel, ganito rin halos yung itsura nung mga ginagamit sa derma, yung may rough. Rough kasi to Siya yung nagpipil nung mga siya yung nagtatanggal nung mga dead skin. If ever hindi pa kayo nakakapagpa-diamond peel, ang process na mabilis lang, ginaganon lang nila. Ganyan. Ganon lang. Yan. Yan. Kung makikita nyo yun, yung mga parang dust na yan. Yun yung nakuha. Yan yung ibang dry skin na nakuha sa akin. Dito, yung mga parang konting dust lang. Nakakatulad din yung nandito. Pero yun, ganun yung itsura. Hindi lang kasi mabilis ko lang kasi ginawa yung pag-diamond peel. Kaya, ayun. So far, ang gara. So far, stop ko muna paggamit nito kasi, stop ko muna yung paggamit nito kasi, yun yung iniiwasan ko na maulit yung ganito at nangyari siya ulit. So, yun. Advice ko lang, if ever gusto nyo mag-try nito, huwag nyo padadaanin paulit-ulit dun sa part na yun. Ipigilan nyo yung sarili nyo kahit super satisfying na unang daan nakita nyo nahugot na yung whiteheads. Tapos isang daan na lang para makuha ulit talaga siya. Iwasan nyo yun.
So, once lang yung yung pagdaan. After ilang minutes, tsaka kung gusto nyong balikan ulit yung spot na nadaanan, pwede. After ilang minutes, hindi yung babalik ka agad. Yun lang. So, ingat lang guys. Lalo na sa mga gustong bumili nito. By the way, sa Shopee ko nabili ito before. Around 350 yata yan. 300 to 350. Marami kasi nagbebenta rin nito eh. Tapos, tignan nyo na lang yung reviews kung alin dun yung may maganda na review at maraming bumibili sa kanya. Maraming reviews. Doon na lang kayo bumili. Ibig sabihin, okay siya. Okay yung seller. So, tip lang, hindi porket mura siya, safe na siya. Basta ingat lang. Dahil hindi naman tayo professional when it comes to derma. Anyway, if ever may gusto kayong ipa-review na product, comment na lang kayo sa baba. If ever nagustuhan niyo tong video na to, like nyo na lang, and subscribe na lang po kayo sa channel ko. Ayun lang. Thank you. Bye-bye.